Naka mo sa motor trend. Pagod na ang beauty ni Lola. Stator coil assembly. Ribs RM125. Ito po ang mga available. CB, STX, Badja 150. Dami yan. Ton, RS 110. Ah, bibidyo ako eh. Supremo, Laika, Smash, X4, and STX.
Sa ang tuig 2004 Sir Jimmy, duha ka doktor sa Dai, Dr. Rio, ang Dr. Duha ka, include sa mga expert sa agipag biochemistry at biomedical engineering samtang nagapati kayo sa agipag research sa US Department of Agriculture ang nakahimo sa sila sa Landaw ang may mataas na antioxidant unit. Dito sa Pilipinas, ang Dr. Sir JP ang may pinakalawig na tiner ulat sa kimitan. Pero pagulang ang fish, kabilit na yung ang init pasok na sa makita sa American Chinese Negos, kanya naghambal na swerte ang tuwag negosyo. Pagod bastante kita sa supply sa DSA, no, or Disugar Sugarcane Extract. Ini ang may pinakamataas na antioxidant units, legit 1.3 million ang urak scale na Sir JP ang naging ulod sa apon nga dito, GTX 500 ang super antioxidant halin sa mapait na bahid sa tulo. GTX 500 Dennis Antonio, taga-pagod mga medyo 170, tiko duwa sa kape, duwa sa alam na mga sugar 160, ilong naman sa GTX 500 sa GTX 500 capsule. Ang good man yung mga super 50 ml 500 para sa parati ang may diabetes. Ini ang lugangan sa dito, palaya extract na may charotid, bukan pa mga phytochemicals na nag-minit sang function, sang insulin, agud magamit ang lawas, ang blood sugar, kagini ang hindi magtiner, kag magdamot sa mga bloodstream. Kung dumaan ako sa diabetes, DSA bilang super antioxidant, kung nag-fully prepare sa 12 beta steps, sa bandas agud mag-produce ang Gatan ako. Sakit. Taray. Ang dami yan. So many. So many. Good afternoon, kapoy. Kapoy mag-inventory, kapoy maglista, kapoy maninlo. But thank you so much, Lord, for the business, for this business. Kung meron pong interesadong bumili nito, ang capital po ay nasa 951,000.
Ito po ang Motor Trend Motorcycle Parts at Zone 1, Barangay Aganan, Pavia.